sa island. So, malon tayo guys! Guys! Malon dyan tayo karon! Karon, kinabuhi sa Mandaraga. Short, mangisdaan, hasay. So, karon na to sundan. Guys, wait, maghintay. And, hello. So, may I know your name, please, sir? Ako si tanong ko lang sir, maliban sa isda na butiti, ano pa yung nakukuha mo? Eh, marami dito mga fish, flying fish, at maraming ano. May nakukuha ka rin po bang mga matatapa? Oo, marami, yung may iko. Yung parang pagi. Welcome back again to my vlog, and this is Feelingong from Cebu Vloggers, and we are now at Pandanon Beach Resort. So this time I'm gonna show you the beauty of Pandanon. So just watch out and karon nangabot na sa Pandanon. So ngita mig isda kay wala mig kanon. See, welcome sa this one is our big boss. Our very own boss. So karon hunasan pa siya. So later ko no, taob na. Kaya this is Susana Sabadoris Gandolpos. Again, Marie, and this is Davy Miss Nokoy. Si Davy Miss Nokoy Galaroy. And Babingkot. Boy. Og ang marina so, ang area dito guys is ang residential, and diri ang Pandanon Beach. So hunasan pag siya kayo. Miss Universe Marie Partes. This is Susana Gazzini. Susana Gazzini. Wow, kanay sa clouds. Uy, nalagay sing alungan ko diri. Oh, video kita ron.
Ano naman yung tindahan eh. Pandanon is just a small island lang, but nasa China muyo nga residential. So karon manglaag mi dito kay mangita mi palito noon basi na may makita nga isda. So bye bye. Karon layo na kay mi gyapon pangitag isda. Kay usual mga isda diri hatod man sa Cebu. So no. So hit kayo ng isda pag isa under guys. Karon asa naman tayo dito?